Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 7 na bulan sang Abril, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga adlaw. Ang mga isyu kag balita idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabuli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Ginasuportahan sang pila ka mga mamalida ang ginaduso karon ni Defense Secretary Delpen Lorenzana nga dapat tumanon gid sang pungsod China ang iya sinipangako nga pagkatapos sang malain nga panahon maga-iskirda ini siya kag maghalin sa West Philippine Sea. Kaya ang ila sinibalibad, ang ila sinipahayag nga nagapalipod lang sila bangod sa malain nga panahon. Inaya hindi na malipod nga ang mga sakayan bisan vapor digira nga dalagko nagapangita gimana siya sang palanaguan sa tion nga malain ang panahon. So amo ina ang palayag
sang pungsod China. Ti karon si Lorenzana inigo naman sang COVID do. Wala ya patawad ang kagawa. Bisan si Defense Secretary Delpen Lorenzana inigo sang COVID. Ari karon ang isyo. Ini ka delikado sini. Ano man yang nga disgrasya nga ang eroplano panggira sang Estados Unidos daw nagpakitang gilas dira sa South China Sea. Ang akon niya ginakakulbaan dire, base bala mairitar ang pungsod China, kag matabo ang hindi dapat matabo. Amo ina ang ginapangamuyo ko nga kung tani, hindi lang magpamursa ang pungsod China bla, kag maghimos ng tikang nga bangdanan ini sang hindi amo nga magkalatabo sa duwa kay ganti nga pungsod, ang pungsod China kag pungsod Amerika. Kay bisan kita wala labot sa gira nila, apektado kita. Luyag naton kag sa hindi maapektuhan ang pungsod Pilipinas. Amo nang ginapangamuyo ko kabay pa nga hindi lang matabo ang ginakahadlukan sa tanan nga magtulukay masakit ang pungsod Amerika kag pungsod China kag matabo ang hindi tani pwede matabo likawan na ginatawag ang konfrontasyon okay lang pero kung magtinayaay na armas bomba kag iban pa porte ka delikado kabay pa nga hindi magdalom kag maglala ang sitwasyon daw sunlog man niya nga galing kay ang pungsod China naghagad man niya sa buro barikat ang 200 ka bapor kag sakayan dagat ang hala lambiyong dira sa West Philippine Sea. Ti karon lumabay ang eroplano panggira sa Amerika ginakakulbaan kag ginapaabot naton base bla siling sa China ga pangangkat kari mo ay ti kundi disgrasya gid kabay pa nga hindi matabo kag mahambalan ini diplomasiya hindi lang ipaagi sa puwersa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Babalik kami pagkatapos. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno
para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Ang masunod nga isyu kag balita nga aton idulong sa Philippine Standard Time, las 6:50. Ini balantayan ta ini kag nasandig dire ang desisyon sang sanggunian panglunsod. Ining Summer Trade Fair sa Bacolod Public Plaza nga ginapangabay sang simbahan. Ang tuyo sang simbahan maayo nga tuyo sini nga programa makatipon sila sang pundo para sa mga kaparian nga nagamasakit o kung may mga edad na. Imanti, ang pare, kung may edad na, may lang yapon kung nasiguro yaman ang palabuto niya. Kung may mga natipon man siya, o kung may mga pensyon man siya, pareho sa iban nga empleyado. So, maayo ang handom sang simbahan. Question, natabuan gid nga sumaka ang kaagaw ining COVID-19. So, hulaton ta kung paano ini iplastar ni Councilor Dindo Ramos sa sanggunian panglunsod. Tugutan bala? O kung hindi, ti wisdom ini sang konseho ang aton hulaton. Kabay pa makalabot sila sa husto gibala nga desisyon. Tugtan sila nga may ara lang mga pagsunod sa mga health protocol. Depende ini sa sangguniang paglunsod. Kag depende man sa pag-aprobar sang alkalde sang syudad sa Bacolod. Sa nasiling ko na ang handom sang simbahan, maayo. Ang dipinsa naman sa atong lokal nga gobyerno para man sa pumuluyo
nga posible base kon magdugang lapta ang COVID-19. So nasandig dire ang kaalam sang sanggunian panglunsod ang desisyon ni Mayor Bing Leonardia. Ini nga tawag nila nga win-win solution nga i-apply sining pangabay sa simbahan. Nga para sa akon maayo man ang pangabay sang simbahan para man sa ila sini kaparian. Sa bahin sang gobyerno lokal, may ara man sila sang ginatawag paghalong kay base kon inablang pagsaka man sang COVID-19. So duha ka bagay di ang ulaton ta kung ano ang mangin desisyon, win-win solution, pwede sir nga ihatag, may mga health protocol lang dapat ipatuman, depende na sa nasiling ko na sa desisyon sang sanggunian panglunsod kag Mayor Bing Leonardia. So good luck sa inyo mangin desisyon. Kabay pa ang magtimbang nga bahin wala sa madihado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa
mabawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, Philippine Standard Time, las 6:58. Daw nga lala ang sitwasyon, no? Kabay pa nga maumpawan lang ang anay presidente nga si Irap Estrada, ICU siya, pero ginabantayan hustugid sa mga doktor, no? Kaya daw naglala kuno ang pneumonia niya. Kabay pa, maumpawan ang anay presidente. May edad-edad na giman si anay presidente Irap Estrada. Diri kita ho, ang Department of Interior and Local Government kahapon, nagpinungkuanay sila. Ano ang ihatag ta na penalidad? Sining nagalapas bala? Mga violator sa quarantine protocol durante sa COVID-19 pandemic. Ang naisugta na mo ni, ti kalabanan sila nagasiling kinanglan tagaan penalidad o kon papahuwayon sa bilangguan sa pila ka oras o kung pila nga kantidad na dapat ipatong sa mga nagalapas sa quarantine protocol. Ang ila na hisugtan nga ang madakpan ipaidalom sa community service. Ako upod man ko di. Community service lang. Damo di sa mga lugar, Bacolod, ehemplo. Kadamo sa mga lugar di nga daw kadamo sang sagbot, kadamo hilamon, abida ibutang sa talana nga oras sala, pang gabot kada hilamon, tilueda, siligeda, ang palibot nga porte, kadamo sang yabok, portik damo sang mga basura. Damayo ini, no? Sang sa itagaan mo sa penalidad, bilam lang na, sakgatos, ano mo lang na. Pero kung may community service, nakabulig ba siya? Sa katinlo sa isa ka syudad kag banwa. Naka-serbisyo pa siya sa isa ka banwa kag syudad. Pagi sa, man kung may madakpang gada karon 20 bilog, partidahon mo na sa pila ka kabaranggayan na, kag pakot-kutod na sang kanal kag pagabuton hilamon, ti kundi mapuslan pa. Matahom pa ang isa ka banwa kag syudad, ti adlaw-adlaw may madakpan. Nami mas madamo pagid, isa ka gatos, pamutang mo na sa isa kagatos ka barangay Manala sa sulod sang 3-4 ka oras kung pila nga talana da nga community service dako pang babulig. Maayo man niya. Kung amo ini ang desideran sang Department of Interior and Local Government sa mga LGU unit sa bilog nga pungsod Pilipinas, diri kita makabulig pa, matinluan pang aton banwa kag syudad. At the same time, may disiplina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Ang mga balita kag isyo ginulong sa aton sang Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,